Hello, hello, hello! Magandang buhay! Welcome to Baby RMR Vlogs! Hello, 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 hello! Magandang buhay, magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, ngayong araw mga baby ko, tayo ay magluluto sa ngayon ng ating menu for the day. Hindi ko alam kung anong itatawag ko dito, pero para sa akin, ito ay tatawagin ko na baboy na niluto sa oyster sauce na may lemon. Ito ang mga ingredients. Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong bawang, sibuyas, lemon, oyster sauce, dato puti soy sauce, baboy. Tara na, umpisa na natin.
At ito na, ready to serve ang pork with oyster sauce with lemon. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.